Hello guys, good morning. I'm here again. I'm Julzkie. Please subscribe my YouTube channel, guys. Thank you. I will appreciate much. Guys, for today's videos, I will show you the part 2 of making Arabic coffee. Guys, first step, maglagay tayo ng hot water. This is equivalent to 3.5 glass of water or cup, like this. 3.5 cup of hot water. And then I will add 1 pinjal or 2.5 spoon of coffee, Arabic coffee, gawa. After 5 minutes lang siyang guys na kukulo, done. Para hindi siya gaano guys mapakla. Tapos ito naman guys, papakita ko sa iyo yung sa chai, kapartner ng coffee nila, tea. This is equivalent of 3 cup of hot water. I will add sugar guys, 2.5 teaspoon. This is 1 pinjal, equivalent to 2.5 spoon of sugar. Yan guys, manggawa, make sure na mahina ang apoy para hindi tayo maapawa. Tapos naman guys, ito yung lagayan ng cardamon seeds, grind cardamon seeds. 1 scoop of cardamon seeds with mismar, grind cardamon seeds with mismar. Lagay natin siya. Lagyan natin siya guys ng konting safaran. Then mag-add tayo guys ng coffemate, Nestle coffemate, 2 tablespoon, remember. Then I will add Arabic mixed coffee, half tablespoon only. Very little amount of safaran. Like this guys.
Lalagay natin ang 3 pieces of electron tea. Make sure na hinaan natin ang apoy. Para hindi din siya umapaw. Ayan guys, papakita ko ang partner ng coffee nila. Dates, tamar. Tamar ang tawag sa kanila, dates sa English. Kakain sila nito. Sorry guys, nagbibinata yata ako. Nagdadalaga, nagbibinata, whatever. Kakain sila nito, iinom sila. Salin ko na guys sa thermos yung tea. Guys, ito na yung kapartner ng coffee nila. Kasi ang coffee nila guys, kung napapansin nyo ay no more sugar. Healthy. Oh, done. Tea, chai, done. Ito na guys, ilalagay natin siya kasama cardamon, grind cardamon seeds. Ang bango niya guys, ang bango-bango. Ito guys, once na kumulo na siya, isang kulo lang, patay na natin. Guys, comment nyo naman kung sinong gusto magpa-shoutout. Isa-shoutout ko po kayo sa next video ko. At sana po, panoorin nyo. Makakatulong to lalong-lalo sa mga OFW na dito sa Middle East. Kasi, tignan nyo po sa TESDA, NC2 po tayong NC2 bago makapunta dito, diba? Hindi po tinuturo sa TESDA ang paggawa ng Arabic coffee, which is very important. Yan po ang unang aaralin nyo pag nakarating na kayo dito. Kasi yun po ang daily routine ng buhay nyo. Ayan. Isang kulo lang po, patay na natin. Ayan. Yun po ang basic dapat na itinuturo ng TESDA pagkuha natin ng NC2. Pero, according sa aking experience, hindi tinuro ang paggawa ng coffee nila. Hindi kasama. O, ito na po siya guys. Sasalin ko na siya. Kasi, yun po ang daily routine yung umaga. Pagtanghali, gagawa pa pag may gusto kang pag na-off. Halos hindi ka na makaalis dito. Kasi yun ang ano nila Tapos may bisita. Yun, ang iniinom nila. Tapos sa hapon naman, next vlog ko po, papakita ko naman yung coffee nila paghapon. Kasi may additional na kung tawagan sa kanila, which is mint sa English. Ito po siya guys. Tapos na dagdag information sa mga bago-bago na pupunta dito. Ito ay pinjal sa coffee nila. Yan, dito. Pagawa nila. Ito naman sa tea. Biyala. Ayun guys, sana po ay mapanood ito ng OFW na dito na bago pa lang or papunta pa lang dito. Tips ito
Malaking dish ito, lalo na ito. Ito pa yung Saudi version. Pero iba-iba po. Sa Middle East, iba-iba ang paggawa ng coffee nila. Na ayon sa aking research. Pero dito, ayan yung pinakita kong procedure ng paggawa nila ng coffee nila. Ayan. Sana ay may napulot kayong aral. Lalong-lalo na po sa mga kapwa ko OFW dyan. Maraming thank you kung ikaw ay napadpad dito sa channel na to. Sana po ay subscribe nyo. Makakatulong po ng malaki kay Julzkie channel. Thank you. Sa mga nag-subscribe sa akin, patuloy nyo pong panoorin ang aking video. Malaking tulong po yun para kay Julzkie channel. Thank you. Bye-bye. See you in my next vlog.